Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakito ulit tayo sa pinaka-latest sa ating panahon. Ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 27 hanggang 29, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, meron po tayong bagyo na namuo sa may labas po ng Philippine Area of Responsibility. Actually, dalawang weather system po ito. So, itong isa sa labas ng PAR ay isa na pong tropical depression with ID number 93W. Bakit 93W pa rin siya? Dahil hindi pa po bagyo ito sa Joint Typhoon Warning Center. So, anytime tonight or early tomorrow morning, kapag naging ganap na bagyo po ito, papalitan nila yan as 06W. Ano ibig sabihin ng 06? Pang-anim na bagyo for this year. Okay? For this season of 2022. W stands for Western Pacific. Yan po ang naming category ng Joint Typhoon Warning Center. Number ang ginagamit nila. And eventually, i-upgrade din ito ng Japan Meteorological Agency dahil TD na sa kanila bilang isang tropical storm within the next few days. So, nakakabit po ang monsoon trough po dito sa isa pang low pressure area sa left side ni 93W at hindi po ito gagalaw at susunod lamang po ito sa pagtahak nitong si 93W. Parang nakakabit po ang isang kadena dito po sa mahinang system. Pag mahina po ang system, usually sumusunod po yan sa mas malakas na weather system. Yan po yung tinatawag nating Fujiwara effect, interaction of two tropical cyclones o binary interaction na tinatawag. Okay? Kaya magkakaroon po sila ng parang cha-cha o tango dito po sa may North Philippine Sea. Batang epekto po sa atin, meron po mahinang habagat, magbibigay po ng thunderstorms sa kanluran bagay po ng ating bansa, lalo po sa Metro Manila, sa may ravage hit areas po ng Lindol, sa may Ilocos region. Mag-ingat po kayong lahat yan. Let's all pray for their recovery, fast recovery. Nakakaawa po nangyari kanina. Kahit po dito sa Naga na experience natin yung Lindol. Although hindi natin na feel, but nakikita natin yung mga hanging lights gumagalaw, nagsisway. Okay? Kahit dito sa Naga. Intensity 1 nga. Dito nga sa area namin. So, let's all pray na makabangon sila lahat sa tulong ng gobyerno. At sa lahat ng mga ahensya ay makakaraos din tayo dyan. So, maghanda po tayo sa mga ganitong kalamidad, lalo po ang mga bagyo. So far, itong dalawa ay lihis po sa ating bansa. Meron lang tayo mahinang habagat sa ating bansa. So, expect mga thunderstorms hanggang Sabado. Hapon-hapon po yan or early evening. So, yan po ang latest po. Itong si 93W. At papakita natin sa inyo na hindi po siya papasok ng PAR. So, yan po ang kanyang tracking. Okay? So, nakikita po natin na yun na yung kanyang kaulapan ay nagsisimula na pong mag-consolidate. Kitang-kita po natin dito na bukas baka tropical storm na po siya at yung mahinang LPA, nandyan lang po siya, naging standby, hindi po siya pupuntang Pilipinas. So, wala po itong threat sa ating bansa dahil po ang kanyang tracking ang patungo po dito sa may Ryukyu Islands at sa may Yellow Sea, patungong Korean Peninsula or sa may Eastern China na yung darating pong weekend. At ito po yung zoom in satellite animation simula alas 4 ng hapon hanggang ngayong alas 9 ng gabi. At nakita po natin mga thunderstorms pa rin sa may gitnang Luzon at ibang portions po ng Kabikulan, Visayas at Mindanao. At ito po yung tracking po ng windy.com based on the European model and the Japan Meteorological Agency. Sa European model, yan po ang tracking niya. Sa Friday, nasa may Ryukyu Islands na po siya, hindi po siya papasok ng PAR at posibleng magiging tropical storm. Sa Japan Meteorological Agency, yan po, magiging 75 kph na tropical storm po siya pagdaan po sa may northern parts ng Ryukyu, north of Okinawa. So, wala po yan threat sa ating bansa. Ito po yung rain forecast hanggang sa Sabado. Hapon-hapon po, inaasahan po natin yan. Thursday ng hapon, Biyernes ng hapon, hanggang sa Sabado po ng hapon, may mga localized thunderstorms po tayo magaganap dahil po sa mahinang habagat at mga local convection na mag-create po nitong mga thunderstorms. In-enhance po yan itong dalawa. Okay? At yan po ang rainfall accumulation forecast hanggang Sabado. Lahat ng mga ulan ay nasa Luzon, western sections ng Mindoro, dito rin po sa may Kabikulan, lalo na po yung western sections, Burias, Ticao at Masbate. Ngayon din po sa ibang areas po ng Mindanao.
At sa ating wind forecast at pressure forecast, susunod lamang po itong si shallow LPA dito sa direksyon nitong si 93W. So, gaganyan po siya. At itong si shallow LPA ay mag-standby lang po dito. And then, susunod po iyan sa tracking ni 93W. So, makita nyo dito sa Thursday, Friday, hanggang Saturday. May posibilidad po na ito pong circulation itong shallow LPA ma-absorb po sa mas malakas na circulation ni 93W o magiging 6W. So, yan po ang tabayanan natin. Yan po ang American model na pinakita natin sa inyo. Sa European model, yan po yung dalawa ay mukhang either separate pa rin sila o pwedeng magsanib. So, malalaman po natin yan in the next few days. But it will enhance slightly the southwest monsoon. Magbibigay ng mga ulan sa ating kapuluan. Mga thunderstorms lalo na sa puno gabi. Ito po yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid for the next 2 weeks. So, for week 1, July 27 to August 2, dyan pa rin yung threat ng tropical cyclone formation at 50% confidence or moderate confidence dahil po nandyan yung shallow LPA na katabi ni TD93W. Subalit ang ibang portions po ng Southern Philippines, Palawan, Visayas at Mindanao ay magkakaroon po ng below average rainfall na yung week. But for next week, valid August 3 to 9, babalik ulit sa above average rainfall dahil po may mga possible formation na naman ng isang bagyo sa West Philippine Sea, east of Vietnam, but at 50% probability. So, moderate confidence po. Pwedeng hindi ito matuloy or matutuloy. So, malalaman po natin yan next week. So, dyan muna natin tinatapos ang ating update at babalik ulit tayo sa darating na Biyernes. Ito ulit si Mike Paduan magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel.